Patay ang isang construction worker matapos matabunan ng gumuhong lupa sa ginagawang kanal sa La Paz, Abra. Narito ang report. Makikita sa videong ito ang pahirapang pagkuha sa bangkay ni Kim Nunog, 22 anyos, matapos matabunan ng gumuhong lupa habang nasa ginagawang deep canal sa barangay Mudang La Paz, Abra. Nalibing ng buhay ang biktima sa halos 5 metrong lalim na kanal sa gilid ng kalsada. Ayon sa MDRRMO, habang inaalis ng biktima ang lupa sa hukay, biglang nagkulaps ang lupa mula sa ibaba ng kalsada. Kinailangang gumamit pa ng backhoe ang mga rescuer upang mahukay ang biktima. Tumagal ng halos 30 minuto bago naiahon ang bangkay ng biktima. Hindi kapi dagayan kini kasata sangara hindi magsusunod di dagasan nga siguro sa hindi lang na bisa. Labis naman ang pagdadalamhati ng pamilya ng biktima, lalo't manganganak ang kanyang live-in partner sa kanilang ikalawang anak ngayong buwan. Talagang nasakitin ako ko, sir. Siyempre, nagbabasitan pa lang, nagyan lang na, sir. Kung ano lang ko nga kaya, sir, nga ako kasano, ko naging masikugpay niya asawa na, sir. Kuwak na tanong kasano, tinang kuwak na, wamot, katulungak na mga suporta. Kinumpirma ng ina ng biktima na sasagutin ng kumpanyang pinagtatrabahuan ng biktima ang lahat ng gastusin sa burol. Tanggap din umano nila na aksidente lang ang nangyari. Joanne Punsoy, Balitang Amyanan.